Magandang araw po. Narito na naman po tayo sa panibagong episode natin ng spear fishing. So ito na nga po, inayos ko po yung patos spear gun ko. Nilagyan ko siya ng local shaft na 6.5. So pansamantala siya lang muna yung ginamit kasi wala pa pang bili ng branded na shaft. Tapos yung reel niya nilagyan ko rin ng nylon o yan kasi wala pang pambili ng braided line na ilalagay dyan. Yan siya. Tingnan nyo na lang ulit yung performance niya sa pagbabalik.
Bali, ito na po yung nahuli ni Patos. Isang Big Eye Barracuda at saka isang Maori Sea Perch at saka isang Midnight Snapper. Yan, bali naka-3 hit sa 5 PM dive hanggang 6 PM. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Bibi Kai at kay